on Zombie Apocalypse. Yes guys, andito pa rin tayo sa may rakrakan sa may Isla Santiago, Bolinao, Pangasinan. For today's vlog, 45 to 59 category naman tayo guys. Titingnan natin guys kung sino ang mananalo dito sa ating master category. Mga tropa natin nasa edad 45 hanggang 59 na, pero ang mga tuod parang mga 16 anyos pa lang. Kaya't panoorin natin guys at tiyak na mag-i-enjoy kayo sa laban na to. Gusto kong magpasalamat ulit sa ating boss sa pag-imbita sa atin dito sa Bolinao, kay Boss Joey Carillo at sa ating iski chairman na talaga namang napakabait dito sa Barangay Salod, Iski Chairman Lito Toscano. Ganon din ang Municipal Mayor ng Bolinao, Pangasinan, Mayor Alfonso Siliste. Gusto ko ring pasalamatan ang mga special sponsors sa race na to, Rakrakan Salud, kay Mayor Boyeng ng Sual, maraming salamat po. Congressman Art Celeste, maraming salamat po. Vice Mayor Richard para sa mga trophy, maraming salamat po. At kay Sir Nong Fontelera para sa dagdag financial support, maraming salamat sir. At sa mga municipal kagawad, kay Sir Leo Kaasi, Greg Celeste, Paulo Celeste, at sa ating Iski Federation, Mark Anders Villarreal. Salamat sa inyo mga sir. At ito na nga, nag-umpisa na ang ating 45 to 59 category at nagkakabakbaka na dito sa ating race line. Yan po ang ating pambato dito sa may Bolinao, ang world champion, sabi ni Iski kanina sa akin.
Ayan nga guys, at patuloy pa rin na nagkakabanataan itong ating master category, 45 to 59 years old. At pinapatunayan pa rin nilang hindi pa rin sila kupas sa larangan ng pangangarera ng bisikleta. Ayan nga guys, at paliko na tayo sa may kanto at nangunguna pa rin yung dalawang naka-white na jersey sa bandang harapan. Pagpasensyaan nyo na mga idol at hindi ko kabisado ang mga pangalan ninyo, kaya nagbabase na lang tayo sa mga suot nyong mga uniform. Maraming salamat kay Ski Chairman Lito Toscano dahil sinamahan niyo ako sir sa pagkuha ng video sa race na to. Ayan nga guys, at nasa 7 kilometers na ang natatakbo nitong ating mga tropa at hindi pa rin sila napapagod. Talaga namang napakabilis pa rin ang kanilang padyak sa kanilang mga bisikleta at pinapatunayan pa rin nilang hindi pa rin talaga sila laos. Shoutout sa ating kasamang kagawad na nagmamarshal sa race, Leo Kaasi, at ang ating tropa mula sa Sual, Angelico Sipilagyo. Morning kagawad! Big salute din sa ating kagawad, Dante Toscano, dito sa kabilang kanto guys. Ayan na nga guys, at malapit na tayo sa finish line. Last 3 kilometers na lang ang natitira dito sa ating first lap.
senior category. Ayan nga guys, at second laps na nga tayo. Nanguna pa rin itong tropa natin na naka-jersey ng red, combination ng black, at nakasunod yung dalawang naka-white sa kanyang likuran. May bumanat dito sa bandang kaliwa yung naka red at black na jersey at nag-attempt ng breakaway. Susundan kaya siya ng peloton guys o makakalayo itong isa nating tropa. At hindi nga pumayag ang peloton guys at nag-counter attack naman itong isa nating tropa ang naka white na jersey at siya naman ngayon ang nag-attempt ng breakaway. Makakalayo din kaya siya guys sa ating peloton o hahabulin din siya ng ating mga tropa sa bandang likod. Abangan natin guys at napakaganda dahil bumibilis ang labanan dito sa ating karera. Boss Tagpe. Ha? Boss Tagpe. Boss Tagpe. Pilar. Ayan nga guys, at ayon sa ating kasamang si Iski Chairman Lito Toscano, shoutout sa ating naka-white na jersey, si Boss Tagpi ng Bolinao. Siya po ngayon ang namamayagpag sa ating race line.
Island. Sa Santiago Island. Napakaganda po ng lugar dito, guys. Santiago Island sa Bulinaw. So pakikot ulit tayo dito sa may kanto. Muna pa rin yung ating guys, nagkakabanat na to dahil papalapit na papalapit ang finish line para sa ating 45 to 59 and 65 categories. Malalakas pa rin ang tubos. Ayun na nga guys, at halos nasa kalagitnaan na tayo ng ating second laps at nanguna pa rin itong kaibigan natin na may kulay pula sa kanyang panggas na jersey. At nakasunod pa rin yung tropang naka-jersey ng white at nakasunod na rin ang iba pang tropa sa bandang likod. Shoutout kay Kapitan Tubal. Shoutout sa ating magiting na Kapitan Tubal na tumulong din para mag-marshal guys sa race na to.
kasunod yung naka-Niners. Last 300 meters na lang at finish line na. Nangunguna pa rin yung naka-white na jersey at pinahawal yan na unahan na nag-guide. Ayun, at sinunahan na nakaputing jersey. Ang ganda ng laban ng ating 45 to 59 category. Galing. A few moments later. 45 to 59 category. Third place, Jericho Allen. Bilisan na po natin kasi ako na. Oo, masakit magka. Jericho Allen. Third place. Third place, Rolando Ranta, Sampol Ranta. Second place, Renato Cervera. Pero parang malaki din. Renato Cervera. Isukat mo po. First place, Sagani Caracas. Yun o. 45 to 59 category. Yung champion Napoleon Carolino. Idol. Back-to-back champion. Sir Napoleon. Champion. Champion. Congratulations po sa World Cup 29 category in TV. Okay, congratulations sa inyo lahat.